Dalawang nakaitim na lalaki ang nakatayo at tahimik na nakatitig sa lawa. Si Ibarra ang isa at isang binatang guro naman ang kanyang kasama. Diyan po sa bahaging yan tinapon ng inyong ama. Dito po kasi kami dinala ng sepulturero ni Teniente Guevara nung kami ay makikipaglibing, sabi ng guro. Maraming salamat, isa kayo sa kakaunting nakipaglibing sa aking ama. Malungkot na sinabi ni Ibarra. Naku, wag po kayong magpasalamat. Sa dami ng tulong na ginawa ni Don Rafael ay makikipaglibing lamang ang aking nagawa, sabi ng guro. Noong bagong dating ako sa San Diego, wala akong kakilala at wala rin akong kapera-pera. Pero kinaibigan ako ng ama mo. Binigyan niya ako ng bahay na matutuluyan at mga gamit upang makapagturo ng maayos. Madalas din siyang pumunta sa eskwelahan upang mag-sponsor ng mga batang mahirap na masipag mag-aral. Nagdo-donate rin siya ng mga papel at libro. Sayang nga at agad siyang kinuha ng Diyos, dagdag ng guro. Kamusta naman ang inyong mga estudyante ngayon? Tanong ni Ibarra. Ayun, patuloy pa rin ang paghihirap sa buhay. 200 ang naka-enroll pero 25 lang ang talagang pumapasok sa kanila. Sagot ng guro. Ano-ano pa ba ang mga pag-aalala ninyo ngayon sa inyong pagtuturo? Pasensya na kayo sa aking mga pagtatanong. Nais ko lang malaman kung paano ko itutuloy ang mga mabubuting gawain ng aking ama. Ayokong tumahan sa sama ng loob ng kanyang pagkamatay. Ayokong umiyak ng umiyak at magalit sa mga taong nagpahirap sa kanya. Pinatatawad ko na ang kura at ang mga taong naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Mas mabuting gawin kong inspirasyon ng aking ama para tumulong sa iba. Wika ni Ibarra. Inisa-isa ng guro ang mga pinag-aalalan niya sa kanyang pagtuturo. Una ay ang kawalan ng motibasyon ng mga mag-aaral. Pangalawa ay useless ang mga natututunan nila sa paaralan kasi puro pagme-memorize lang ng mga librong Kastila ang ginagawa nila. Saan naman nila ito gagamitin marami sa kanila ay magsasaka. Kailangan din namin ng isang lugar kung saan sila mag-aaral. Isipin mo na sa ilalim kami ng kumbentong nagkaklase sa tani ng kwadra ng kabayo. Bawal pang mag-ingay dahil naiistorbo daw si Padre Damaso. Paano kami magbabasa at mag-uusap kung bawal ang mag-ingay? Madalas ay bumababa si Father na bad mood dahil naiistorbo ang pagtulog niya. Kaya ayun, minumura ang mga bata at iniinsulto ako. Pero wala akong magawa. Pari siya, takot ako mga tuwiran sa kanya. Paano ako gagalang ng mga estudyante ko kung nakikita nilang sinisigaw-sigawan at iniinsulto lamang ako? May panahon na naisip ko rin na turuan silang magsalita sa wikang Kastila para maintindihan nila ang nasa aklat. Okay na sana pero pinatawag ako ni Father at ininsulto ako at pinagsabihan na ang wikang Kastila raw ay hindi bagay sa mga mangmang na Indio. Tagalog daw ang ituro ko at huwag gawing mumurahin ang wika nilang mga Kastila. E di syempre ano pa ang pwede kong gawin kundi ang sumunod na lang. Sa dami ng nababasa kong libro, nalaman ko na ang pamamalo pala ay hindi mabuti sa mga estudyante. Sagabal pala ang takot para sa pagtuto nila. Kaya iniba ko ang strategy ko. Imbis na mamalo, pinupuri ko sila kapag tamang ginagawa nila. Aba, napansin ko na mas nag-e-enjoy ang mga estudyante ko. Napuna ko na nagsisikap sila para mapuri ko at napuna ko rin na mas dumami ang mga pumapasok. Pero hindi nagtagal at pinatawag na naman ako ni Father. Ibalik ko lang pamamalo at kapag hindi ko ibinalik ay mawawalan daw ako ng trabaho. Ang malupit pa rito ay pinuntahan ako ng mga magulang na hindi na nila papapasukin ng mga anak nila kung hindi ko papaluin. So ano pang magagawa ko kundi ibalik ang dating gawi at mamalo ng mga mag-aaral? Kaya ayun, at hindi na ako ulit mahal ng mga estudyante ko at nawalan din sila ulit ng motibasyon na mag-aral. Biglang nawala si Padre Damaso at pinalitan siya ni Padre Salvi. Akala ko ay mas okay ang bagong pari. Nagturo ako ng mga practical na bagay gaya ng geography at mga bagay tungkol sa pagsasaka. Hindi nagtagal at pinatawag ako ni Padre Salvi at sinabihan ako na dapat kong ituro ay tungkol sa relihiyon. Ipamemorize ko raw ang lahat ng misteryo at doktrina Kristiyana. Ihinto ko raw ang mga bagay na walang kwenta tulad ng geography at kung ano pa. Kaya ayun, balik sa dati, parang loro na ulit ang mga estudyante ko kakamemorize. Mahabang kwento ng guro. Hayaan ninyo at baka may maitulong ako sa iyo. A-attend ako ng meeting sa tribunal at baka makakuha tayo doon ng solusyon, sabi ni Ibarra. Sunod na araw. Ang opisina ng tribunal ay maluwag at dito ginaganap ang mga pamiting ng mga leader ng taga San Diego. Makikita na walang kaayusan ng opisina, may kabastusan ng mga larawan sa dingding at may mga lumang baril na ginawang dekorasyon. Madumi rin ang pulang kortinang nakasabit at hindi pantay ang pagkakasabit ng naka-frame na picture ng hari ng Espanya. Dito makikitang nakaupo ang dalawang grupo na magpaplano sa gagawin ng bayan para sa kapistahan ng San Diego. Ang dalawang grupo ay binubuo ng mga konserbador na puro matatanda at ang mga liberal na puro kabataan na pinamumunuan ni Don Filipo. Magkahiwalay ang dalawang grupo dahil palagi silang magkakontra sa mga gusto nilang mangyari. Dumating din sa meeting sina Ibarra at ang gurong kasama niya sa lawa. Nakabuo ng plano ang grupo ng mga liberal kung paano nila mapapasatupad ang gusto nilang simple at meaningful na kapistahan. Since alam nila na hindi aaprubahan ng mga konserbador ang kahit anong isuggest nila, naisip nilang sabihin na ang gusto nilang pista ay bongga at magastos. Dagdag pa rito ay napagkasunduan nila na si Don Filipo ang magsasuggest nito upang siguradong tutulan agad ito ng mga matatanda.
Hindi kaila sa lahat na kapag si Don Filipo ang nagsabi, siguradong ayaw na agad ito ng mga konserbador. Lantarang si Don Filipo ang inaayawan ng mga matanda. Dumating ang kapitan na pawis at ubo ng ubo mula sa pakikipag-usap kay Padre Salvi. Sinimulan niya ang meeting na parang hindi mapakali at parang may gustong sabihin pero naunahan siya ni Kapitan Basilio sa pagsasalita. Mahaba ang paikot-ikot na sinabi ni Kapitan Basilio na pati siya mismo ay nakalimutan na ang punto ng gusto niyang sabihin. Kaya tinapos na lang niya ang kanyang suggestion sa kasabihang, ang oras ay ginto kaya ang mga susunod na magsasalita ay dumiretso na sa punto. Magsasalita na sana ang kapitan ngunit biglang nagsalita naman si Don Filipo. Kailangan nating bonggahan ang pista. Gastusan natin ito para malampasan ang ginastos ng ibang bayan sa kanilang pista. Gawin nating 3,500 pesos ang budget natin. Noong unang panahon, ang 3,500 ay parang daan-daang libo na. Magpapagawa tayo ng isang stage sa plaza na worth 200 pesos at magpalabas tayo ng stage play na comedy para masaya nagagastusan ng 1,400 pesos at 1,000 pesos naman para sa fireworks. Maghanda rin tayo ng 200 na pitong manok, 100 na relleno at 50 na lechon na ihagis lahat sa ilog bilang alay. Energetic na sinuggest ni Don Filipo. Gaya ng inaasahan ng mga liberal ay tumanggi ang mga matanda, kaya naman biglang nagsuggest ang pinakabatang taga-liberal. Simplehan po lamang natin, magandang magtipid tayo upang hindi masayang ang pera ng bayan. Magpalabas ng mga komedyang makabago at kapupulutan ng aral at hindi kailangang gastusan ng mahal. Nagustuhan ng lahat ang sinabi ng batang liberal, ngunit biglang tumayo habang kumakamit sa ulo ang kapitan at nagsabing, Actually may gagawin na tayo sa pista. Nakausap ko ang kura at kailangan matupad ang gusto niya. Bakit siya ba ang gumagastos sa pista? Reklamo ng marami. Kailangan masunod ang kura kung hindi ay baka ikulong tayong lahat, dagdag ng iba. Ang gusto ni Padre Salvi ay 3 misa, 3 sermon, 6 na prosesyon, isang palabas na komedya at musikang pang-intermission, wika ng kapitan. Ang gulo mo! Bakit mo ba kami tinawag para mag-meeting? Sana sinabi mo na agad kanina, sabi ng grupo. Ang daldal ninyo! Hindi ako makasingit kaya hindi ko nasabi agad, sagot ng kapitan. Sa inis, mabilis na nag-alisan ang mga kabataan ng grupong liberal. Si Ibarra naman ay nagpaalam sa guro at nagsabi na pupunta siya sa Kapitolyo. 3 araw pagkatapos ng meeting sa tribunal ay naging abala na sa paghahanda ang lahat ng taga San Diego para sa kanilang pista. Naging malaking balita ang pag-uwi sa bayan ni Maria Clara at Tia Isabel. Natuwa ang mga taga San Diego dahil 7 years din nilang hindi nakita ang dalaga. Gustong-gusto ng lahat si Maria Clara dahil sa kanyang kabaitan at hangang-hanga rin sila sa kanyang kagandahan. Samantalang takang-taka naman ang lahat sa biglang pagbabago ni Padre Salvi. Dahil lagi itong tulala kahit sa misa. Siya ay lalong namayat, mas nagmukhang sakin at laging malungkot. Nagulat din sila dahil pagkatapos dumalo ni Father kay Maria Clara ay lagi nang maliwanag ang kumbento. Hindi gaya dati na ayaw nitong magbukas ng ilaw dahil nagtitipid sa gas. Bulong-bulungan din ang pagbisita ni Crisostomo Ibarra kay Maria Clara. Sa may bintana sila nag-uusap ni Maria Clara kung saan napaliligiran sila ng mga bulaklak at masarap na simoy ng hangin. Sweet at tila, kinikilig ang dalawa habang nagkwekwentuhan. Excited ka ba bukas sa picnic na matagal mo nang gustong gawin? Tanong ni Ibarra. Siyempre, lalo na't ngayon lang ako makakagala pagkatapos ng 7 years sa kumbento. Okay lang ba na wag nating imbitahin si Father? Naiilang kasi ako sa kanya. Parang lagi siyang nakabantay sa akin at madalas nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin. Tapos minsan kinakausap niya ako pero hindi ko maintindihan ang gusto niyang sabihin. Isang beses, tinanong pa niya ako kung hindi ko raw ba napapanaginipan ang mga sulat ng nanay ko. Parang may topak na siya. Please, ayoko siya makasama, sagot ni Maria Clara. Hindi pwede yon, alam mo namang ugali na sa atin ang anyayahan ng kura. Mahirap nang magtampo siya sa atin. At saka mabuti naman siyang nakikiharap sa atin, sabi ni Ibarra. Napahinto sila sa pagkukwentuhan nang biglang lumapit si Padre Salvi. Bakit dito kayo nag-uusap? Napakalamig ng hangin at baka kayo ay sipunin, bati ni Father na iwas ang tingin sa magkasintahan. Naku, masarap po ang ganitong hangin, presko sa pakiramdam, sagot ni Ibarra. Nakipagkwentuhan pa si Father kay Ibarra. Samantalang si Maria Clara ay nakagawa ng paraan na makaalis at iwan ang 2 lalaki. Father, baka po libre kayo bukas. Punta po kayo sa picnic naming malapit sa batisan sa may gubat, wika ni Ibarra. Sige, baka naman sabihin mo ay galit ako sa'yo dahil sa nangyari nung araw ng mga patay, sagot ni Father. Madilim na nung nagpaalam si Ibarra para umalis. Habang naglalakad siya sa kalye, may lumapit sa kanyang lalaki na hindi niya kilala. Ginoong Ibarra, magandang gabi po. Pasensya na pero sino po kayo? Tanong ni Ibarra. Hihingi po sana ako ng tulong sa inyo, Ginoong Ibarra. Nawawala po ang 2 kong anak at nabaliw naman ang asawa ko. Wala pang gustong tumulong sa akin dahil kasalanan ko raw po ang lahat dahil naging masama akong asawa at ama sa aking pamilya, sabi ng lalaki. Sige, nagmamadali lang ako. Pag-usapan natin habang naglalakad ang pakay mo sa akin, sagot ni Ibarra.